Okay, nagod na gyud ang abot. Grilled salmon, you want some? Okay. Can I get you guys anything else? I think it's good. Very good. Thank you. Hindi mong gipaakot. Mag-pray sa amin. Thank you, dear Heavenly Father, for this food, for this home, for all the many blessings. Thank you for the safe time of our friends. Thank you for this time that we're going through, Lord. God has helped us in Jesus' name. Okay, friends. Muna ni magiging sinugbang isda kihapon with vegetable, otang, ayun, nice sauce, ang kipod pasta. Bisulod sa dakong plato. Islayan na po sa lami. Ang lami ani niya, mura rin yung gusto sinugbang isda nga bantaan. More bread, I forgot. More bread? Yes, sir. It ma'am. might take a few minutes, but I'll bring it as soon as it comes out. Okay, that's fine. Onions? Yeah, it's onions. Dropped it. Mura rin siyang sinugbang bantaan. What's it on? Salmon. What's underneath of it? The white stuff. It's a butter sauce. A peanut butter sauce. A peanut butter. The white stuff looks like rice. I know, mashed potato. Oh, Yeah, spinach, onions, mashed potato. What is this? Just like this? those are probably onion rings. Oh yeah, onion rings, salmon, and the dip. Tangkit kay pasta with, what is yours? I don't know. Mixed with meat. Delicious. Okay, manihapon sa tanin niyo. Yung gutuma. Wala bang style di rin, no? Dugay ka, ulat ka, nagiluto pa. Mahinay lang di kaghatod. Dati lang mga tea, tubig, yung mga sides, mga appetizer. Nahinay lang sa tagsa. Pagkataon, maabot na din ito yung order yun. Pinaka-major na kanunon. Wala na. Pila lang, mga 2 minutos. Dahil sunod na ng bills. Pabayro na ka. Hindi pangatawa. Yeah. Ang TV ni balik na ganina na putol. Hindi may pangatawag kay pag may kasugod og kaon, nagihatod na ang bills. Pero may ingon rin sila na no rush. Imagine na. Kaya na naman pag-atang ng mga customer. So, dahil pagtao, pag uman sa bills, dahil you need a box. Manglan pag iparap ng pagkain. Ay, nanilang style dire. Sige. Kita-kita ta sa sunod. Salamat sa pagsunod ng programang Budyong Bisaya. Thank you. Sa channel ni Pilar Gans. Ako ni. Bye-bye. Kita ta sunod. Salamat yung pagsunod. Bye-bye.